Wellman TV, Ricardo Willis, Kabanata 751, Simbuyo ng Damdami ni Miranda. Ang ganda! Si Cara, na nakatayo sa ikalawang palapag ng Western Restaurant, ay hindi napigilan ang kanyang tononibik habang pinapanood ang kanyang anak na babae na nagpapakita ng kanyang husay, pumapalakpak at sumisigaw. Miranda, ang galing mo! Parehong kinilig si Hazel. Samantala, si Alice ay ganap na natulala, Ngunit habang pinagmamalaki ni Kara ang kanyang anak, bigla siyang nakaramdam ng pamamanhid at panlalamig sa kanyang gulugod. Intuitively, tumingin pabalik si Kara. Bago pa niya maibalik ang kanyang ulo, nakaramdam siya ng matinding pananakit sa kanyang leeg at siya ay nawalan ng ulirat. Bago niya namalayan, isang matangkad at malakas na figure ang tahimik na lumitaw sa likod ni Kara. Sa marahang tapik sa leeg ni Kara ay agad siyang nahimita. Pagkatapos, nang walang tunog, walang kahirap-hirap na binuhat ng figure si Kara at tumalun pababa sa platforma. Kara. Nakaramdam si Hazel ng lagaslas ng hangin at pagkatapos ay wala na si Kara, na nagudyok sa kanya na sumigaw sa alarma. Magsalita ka. Sino ka ba sino ang nagpadala sa iyo? Ano ang iyong layunin? Walang awa na tinanong ni Miranda ang binata na nakaputing damit. Ang matutulis na takong ng kanyang sapatos ay naging sanhi ng pag-agos ng dugo sa kanyang dibdib. Ang nakamamanghang at kakila kilabot na babaeng CEO ay tila naging isang babaeng malupit sa sandaling ito. Ang binata na nakaputing damit ay mukhang mahina at nasasaktan habang nakatingin sa isang tiyak na direksyon, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng nakakatakot ng ngiti. Bitawan mo siya, o papatayin ko ang iyong ina. Sa sandaling iyon, isang magaspang at malamig na boses ang samabad. Nilinga ni Miranda ang kanyang ina, agad na nagbago ang mukha nito. Ina, anong ginawa mo sa nanay ko? Nang makita ang kanyang ina na hawak ng nang nanghihimasok, kitang-kitang nang ineg si Miranda, bakas sa mukha nito ang hindi maipaliwanag na takot. Rest assured, ang nanay mo ay nahimitay, hindi papatay. Gayunpaman, kung siya ay mabubuhay o mamatay ay nakasalalay sa iyo. Ngayon, palayain mo ang hostage ko. Ngumisi si Silas, matigas na nagsalita. Sa katunayan, ang bisita ay walang iba kundi si Silas, ang elder ng reclusive Willis family, isang napakalakas na figure sa tuktok ng nascent soul sa bandang huli. Sumama na siya kung sakali. Noong una, naisip ni Silas na hindi na niya kailangang kumilos. Gayunpaman, binigyan siya ng asawa ni Ricardo ng sorpresa. Lumalabas na ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay maihahambing sa nascent soul sa unang bahagi ng yugto. Bitawan mo ang aking ina. Kung hindi, papatayin ko siya. Kumikislap ang mga mata ni Miranda habang tinatapakan ang binatilyong nakaputing damit, malamig at mabagsik ang tono nito. Palayain mo muna ang hostage ko. Ano, gusto mo bang makitang mamatay ang nanay mo? Hinawakan ni Silas si Kara, hindi sumusuko. Nang marinig ito, maraming beses na nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Miranda, bago siya tuluyang huminga ng malalim at sinabing, kung ganoon, sabay nating pinakawalan ang dalawang hostage. Papayag ka ba? Hindi tulad ng binatilyong ito na nakaputing damit, naramdaman ni Miranda ang isang malaking banta mula kay Silas. Alam niyang hindi siya katapat nito. Sa ganitong sitwasyon, kung hindi niya agad binakawala ng binata na nakaputing damit, walang alinlangan na walang reservasyon ang kabilang partido. Siya at ang kanyang ina ay malamang na hindi mabubuhay. Kaya ang huling paraan ay ang pagpapalitan ng mga hostage sa parehong oras. Sa ganitong paraan, maaaring makatakas si Miranda kasama ang kanyang ina, na may kislap ng pag-asa. Gayunpaman, nang matapos siyang magsalita, sinulya pa ni Silas ang binata na nakaputing damit, bakas sa mga mata nito ang lamig at kawalang interes. Ikaw, babae, may karapatan ka bang makipag sa akin? Sa tingin mo ba maaari mo akong takuti ng Caswell and Willis? Ngayon, hindi ka makakatakas sa hawak ko. Walang ibang salita, ang elder ng reclusive Willis family ay Caswell na itinapon si Kara sa isang tabi na parang basura. Gayunpaman, hindi niya siya inihagis kay Miranda. Ang isang eksperto sa tuktok ng nascent soul sa bandang huli ay ang pagtatapon ng isang tao sa isang tabi na parang basura ay talagang nakakatakot. Thud. Malakas na bumagsak ang katawan ni Kara sa panlabas na dingding ng kalapit na tindahan. Punong-puno ng hangin ang tunog ng mga bali ng buto at mga litid. Sa kanyang walang malay na estado, si Kara ay umubo ng isang subo ng dugo, at pagkatapos ay nahulog sa katahimikan. Ina, nang makita ang eksenang ito, saglit na natulala si Miranda. Pagkatapos, nagpakawala siya ng nakakadurog na sigaw. Ang kanyang katanji tanging mukha ay nabaluktot sa matinding galit at takot, isang nakakatakot na hangarin na pumatay at galit na bumabangon sa kanyang puso. Papatayin kita. Napasigaw si Miranda, at sa isang malakas na pagtapak, tumagos ang kanyang mataas na takong sa lalamunan ng binata na nakaputing damit. Bumulwak ang dugo, at nanginginig ang lalaki bago sumuko sa kamatayan. Ina, sa sumunod na sandali, tumakbo si Miranda sa gilid ni Kara. Nakayuko siya, ang nanginginig niyang mga kamay ay marahang dumampi sa mukha ni Kara. Sa sandaling iyon, mahinang iminulat ni Kara ang kanyang mga mata, na parabang nakangiti sa kanyang anak. Miranda Sinubukan ni Kara na magsalita pero umubo ng dugo na may halong laman. Pagkatapos, ipinikit niya ang kanyang mga mata at nanatiling tahimik. Nanay! Ma, huwag mo akong takutin. Huwag! Hindi, huwag! Mama, gising na! Hindi! Hindi! Nabuluna ng hikbi ang boses ni Miranda, nanginginig ang katawan, umaagos ang luha sa kanyang mukha. Damang-daman niya ang mabilis na pagkawala ng buhay ng kanyang ina. Haha, ha, patay. I'm sorry, bigla ko lang siyang tinabi. Pero huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin. At most, ipapa kita, dahil may silbi ka pa sa akin. Sa sandaling iyon, isang sarkastikong boses ang narinig. Nanginginig na pinunasan ni Miranda ang dugo sa labi ng kanyang ina, pagkatapos ay dahanda ang humarap kay Silas, na nakatayo doon na may nakakalokong ngiti sa labi. Nilamon ng walang hangganang kalungkutan, galit, at puot ang puso ni Miranda. Ah, papatayin kita. Sa sandaling iyon, nagpakawala si Miranda ng panibagong piercing na sigaw at sinisingil kay Silas ang soul sa ng banner sa kamay. Sa sandaling iyon, wala siyang pakialam sa malaking agwat sa kanilang mga lakas. Tulad ng isang trahedya na gamu sa apoy, itinapon niya ang sarili dito. Kabanata pitundaan at dalawang malayong alaala. -ala. Nasa malaking panganib si Kara, na tila lumampas sa punto ng walang pagbabalik. Sa pagmamasid sa kanyang sariling ina na namatay sa harap ng kanyang mga mata, si Miranda ay tuluyang nawala sa kanyang katinuan. Sa sandaling iyon, hindi niya isinaalang-alang ang agwat ng lakas sa pagitan niya at ni Silas. Gusto lang niyang lumaban ng buong lakas. Nang makita si Miranda na sumusugod sa kanya, baka sa mukha ni Silas ang pagkasuklam habang direktang itinulak siya palayo gamit ang isang palad. Sa pisikal na lakas ng katawa na maihahambing sa maagang yugto ng nasent soul, na sinamahan ang intensyon ni Silas na mahuli ng buhay si Miranda, pinigilan niya ang kanyang lakas ng paalisin niya ito, na naging dahilan upang mapaungol si Miranda dahil sa impact ngunit hindi nawala ang kakayahang kumilos. Siya ay sumigaw at sumugod muli kay Silas, nakikipaglaban na parang nasa linya ang kanyang buhay. Isang galit na galit at walang kapangyarihan na babae. M. Malamig na umungol si Silas at muling pinalipad si Miranda. Pagkatapos noon, paulit-ulit na sinubukan ni Miranda na patayin si Silas, ngunit sa bawat pagkakataon ay natatiboy siya. Matapos maitaboy muli, umubo si Miranda ng maraming dugo at sa wakas ay nagtamo ng malubhang pinsala, na mukhang halos hindi na makatayo. Ngunit sa susunod na sandali, ang kanyang mga mata ay napuno ng walang katapusang kalungkutan at sama ng loob habang muli niyang ay ang sarili. Isang tunay na baliw na babae. Ngunit anong kabutihan ang naidudulot nito? Kapag hindi ka na makabangon, lalapit ako at huhulihin ka. Hanggat humihinga ka pa, hindi ka pababayaan ni Ricardo. Ngumisi si Silas, nanunuya ang tono nito. Paulit-ulit na pinapanood si Miranda na bumangon, tila nakita niya ito bilang isang langgam na walang kapangyarihan, puno ng pangungut siya at pangungut siya ang mga mata. Sa puntong ito, ang mga tao sa mga nakapaligid na kalye ay matagal nang tumakas sa takot. Sa pagsaksi sa eksenang ito, ipinakita ng lahat ang kilabot at pakikiramay. Nako, grabe! Sino sila? Masyadong nakakatakot ang laban nila. Ang dilag na iyon ay parang presidente ng Lowe's Pharmaceutical. Nakita ko na siya sa isang talk show sa Edoland TV Station. Hindi ko inasahan na si Miranda ay hindi lang matagumpay na negosyo at maganda, kundi isa ring eksperto sa martial arts. Gayunpaman, mukhang magtatapos ito ng malungkot. Samantala, sa ikalawang palapag ng Western Restaurant, si Hazel, bilang isang kaibigan at Katie wala, ay mukhang hindi ka panipani walang balisa at nag-aalala. Miranda, hindi. Si Alice, na nakabawi mula sa kanyang unang pagkabigla, ay nagpakita ng isang panghihinayang ekspresyon. In your precious words, parang laging may mas better. Sayang. Iklik, iklik, iklik. Sa sandaling ito, nagngangalit si Miranda ng kanyang mga ngipin at muling tumayo, ang kanyang katawan ay naglalabas ng tunog ng mga bitik ng buto. Sa kabila ng pagkakaroon ng pisikal na lakas ng isang huling yugto ng core breakthrough, ang kanyang buong katawan ay tila babagsak na. Ang kanyang mga mata ay nabahira na ngayon ng isang lilam ng malalim na pulang pula, puno ng walang hanggan na kalungkutan at dalamhati, at isang pakiramdam ng determinasyon ang bumangon sa loob niya. Namatay man siya, gusto niyang mapunit ang isang kapirasong laman sa pumatay sa kanyang ina. Boss! Sa sobrang emosyon, biglang naramdaman ni Miranda na parang may sumabog sa kanyang isipan. Isang alaala, na nakatago sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, ang lumitaw sa kanyang isipan. Sa alaalang ito, tila nakatayo siya sa gitna ng dagat ng mga buto, na napapaligiran ng hindi mabilang na mga pinahirapang kaluluwa. Sa isang pag-iisip, maraming pinahirapang kaluluwa ang sumanib sa kanyang katawan. Ang isang paki isang pakiramdam ng takot na nagmumula sa kanya ay sinamahan ng isang napakaraming mga dumadagendong na pagdurusa na bumababa mula sa langit na para linisin siya sa kanyang walang limitasyong mga kasalanan. Hindi nakikita ng kanyang sarili ang dati niyang pulang-pula na mga mata, ngayon ay kakaibang lilim ng lila. Sa isang iglap, ang alaala ay naglaho at si Miranda ay biglang nakaramdam ng pagdagsa ng likas na pangunawa. Sa sandaling iyon, nakita niya ang isang distorted figure na lumulutang sa gitna ng hangin sa tabi niya, na nagmumula sa isang malakas na enerhiya ng kaluluwa na higit na nakahihigit kaysa sa isang ordinaryong tao. Ang imahe ng pigurang ito ay may kapansin pansing pagkakahawig sa binata na nakasuot ng puti na kamamatay lamang niya. Ito ay si Caswren, ang nakaputing binata na ang kaluluwa ay kalalabas lamang sa kanyang katawan pagkatapos ng kamatayan. Bilang isang advanced na Golden Core Practitioner, ang lakas ng kanyang kaluluwa ay higit na nakahihigit kaysa sa isang ordinaryong tao. Natigilan ang ekspresyon ni Miranda habang pinaghalong gulat at ginhawa ang bumalot sa kanya. Tumingin siya sa kanyang ina, si Kara. Sa kanyang bahagyang kegenhawahan, hindi pa umaalis ang kaluluwa ni Kara sa kanyang katawan. Sa madaling salita, habang malapit ng mamatay si Kara, hindi pa siya tuluyang nawala. A. Ah, hulihin. Sa susunod na sandali, si Miranda ay nagpakawala ng isang madalian at agresibong sigaw. Ang salitang, catch, ay parang isang uri ng incantation. Gamit ang kanyang boses, inabot ni Miranda ang kanyang kamay. Sa kalagitnaan ng hangin, lumutang patungo kay Miranda ang kaluluwa ng binata na nakasuot ng puting damit, na parang nasa ilalim ng hindi mapaglabanan na puwersa. Hindi. Ang kaluluwa ng nakaputing binata ay namilipit at nagbuga ng tahimik na sigaw ng lagim at pag-aatubili. Sa isang kisap mata, kinuha ni Miranda ang kaluluwa sa kanyang kamay at pagkatapos ay pinagsama sa kanyang katawan. Boss! Habang sama-sama ang kaluluwa sa kanya, biglang lumakas ang aura ni Miranda sa kanyang pisikal na lakas na nasa huling yugto na ng core breakthrough, ang pagsasama-sama ng enerhiya ng kaluluwa ng binata na nakasuot ng puti ay naging dahilan upang malagpasan niya ang bottleneck, na pumasok sa myriad forms realm, na tumutugma sa nascent soul realm sa lakas ng chi refinement. Siyempre, sa mga practitioner ng parehong antas, ang myriad forms physical cultivators ay mayroong superior combat advantage kaysa sa mga nascent soul practitioner. Habang tumataas ang pisikal na lakas ni Miranda, para siyang sumailalim sa pagbabagong buhay, at mabilis na gumaling ang mga pinsalang dulot ni Silas. Boom! Naramdaman ang kanyang pagtaas ng lakas, ang hakbang ni Miranda ay naging sanhi ng pagkrak ng lupa na parang sapot ng dambuhalang gagamba. Sa isang iglap, inatake na naman niya si Silas. Sa pagkakataong ito, naramdaman ni Silas ang pagkibot ng kanyang talukap. Habang papalapit sa kanya si Miranda, ang puwang sa paligid niya ay tila nag-distort at umaalon, at tila may naramdaman siyang kakaiba tungkol sa kanya. Ang asawa ni Ricardo ay tila, biglang lumakas. Kabanata 753 hindi makipag-ugnayan kay Ricardo. Sumunod, si Miranda, na tila malubhang nasugatan, ay tila biglang naturukan ng isang dosis ng tononibic, at muling naglunsad ng isang mabangis na pag-atake kay Silas. Hindi tulad ng dati, sa pagkakataong ito ay hindi na direktang tinamaan ng kalaban si Miranda. Sa halip, isang malupit na labanan ang naganap sa pagitan ng dalawa. Matapos makapasok ang pisikal na katawan ni Miranda sa myriad forms level, ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay ganap na maihahambing sa isang late stage na nascent soul na experto. Bagamat tila isang buhok pa lang ang layo niya kay Silas Isang eksperto sa rurok ng late-stage nasent soul. Ngunit gayon paman, sa pagharap sa kaaway na naging sanhi ng kanyang ina na nasa bingit ng kamatayan, buong lakas ay lumaban si Miranda. Si Silas ay naglunsad ng isang hampas ng palad kay Miranda, inaasahan na siya ay umiwas o haarang gamit ang soul ng banner. Gayon paman, ang katotohanan ay hindi ganoon. Tila ganap na hindi pinansin ni Miranda ang pag-atake ni Silas at mabangis na win winalis ang kanyang soul sa ng banner patungo sa kanya. Mamatay. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin. Thud. Thud. Matigas na nakatatak sa katawan ni Miranda ang print ng palad ni Silas. Ngunit gayon din, sa isang kisap mata, sumugod si Miranda at ang soul sa ng banner ay mahigpit na nabangga sa balikat ni Silas. Napaungol si Miranda, may bakas ng dugo na umaagos mula sa gilid ng kanyang bibig, ngunit diretsyo niyang pinigilan ng sugat. At suray-suray din ang figure ni Silas. Ang kanyang protective chi ay nabasag sa suntok ni Miranda, at ang kanyang balikat ay nasa sobrang sakit, na parabang ang kanyang mga buto ay malapit ng mabasag. Bagamat ang tunay na lakas ng pakikipaglaban ni Miranda ay medyo malayo pa sa rurok ng late stage na soul. Ngunit sa harap ng pag-atake ng kalaban, walang pag-aalinlangan na si Silas ang higit na dehado. Kung tutuusin, ang pisikal na katawan ni Miranda ay mas malakas kaysa kay Silas, ang kanyang kakayahang makatiis sa mga pag-atake at makabawi ay mas malakas. Habang si Silas ay nagtataglay ng lakas ng chi refinement, ang kanyang pisikal na katawan ay hindi kasing tigas. Mamatay! Papatayin kita! Sumunod, ipinagpatuloy ni Miranda ang kanyang galit na galit na pag-atake. Ang kanyang paraan ng pag-atake ay ganap na umasa sa pagtataya ng kanyang buhay. Bukod sa pagprotekta sa kanyang mahalagang punto, halos tuluyan na niyang tinalikuran ang depensa at pagprotekta sa sarili, lahat para sa kapakanan ng pinsala kay Silas, kahit na ipinagpalit ang pinsala sa pinsala. Sa pagharap sa estilo ng pakikipaglaban ni Miranda, hindi inaasahang nahulog si Silas sa isang dohado. Matapos makipagpalitan ng mga sugat kay Miranda ng dalawang beses, hindi siya nang ahas na ipagpatuloy ang pagharap sa kanya sa ganitong paraan. Napilitan siyang magpatibay ng defensive posture. Thud! Muling nagbanggaan ang dalawa, at pagkatapos maghiwalay sina Silas at Miranda, bumungad sa mukha ni Silas ang matinding kahihiyan at pag-aatubili. Baliw kang babae, hindi nakita papakawalan pa. Sa sandaling magsalita siya, ang elder ng reclusive Willis family ay tumalikod at umalis, sa napakabilis na bilis. Hindi niya alam kung ano ang nagbago kay Miranda, ngunit ang kanyang lakas ay tumaas ng malaki sa maikling panahon. Pero alam niyang kung ipagpapatuloy niya ang laban, malamang siya ang unang mahuhulog. Bagamat walang diskarte ang babaeng ito, puro suntok lang pinapalitan ng injury sa injury. Habang lumalaban siya ng ganito, mas hindi alam ni Silas kung paano ito haharapin. Nang makita ni Miranda ang kalaban na tumatakas, saglit siyang nagatubili at hindi na humabol. Ang pinakamahalagang bagay sa sandaling ito ay, ang kaligtasan ng kanyang ina, nanay, nanay. Namula ng gusto ang mga mata ni Miranda na kagagaling lang sa dati nilang estado. Nag-aalala siyang sumugod sa gilid ni Kara, hinawakan ang kamay ng kanyang ina at tinawag. Sinuri niya ang kanyang pauso, na kung saan ay naging hindi ka panipani walang mahina, halos pasulpot-sulpot, na para bang maaari siyang mamatay anumang oras. Hindi. Hindi. Nay, hindi ka pwedeng mamatay. Hindi kita hahayaang mamatay. Sham na revival elixir. Oo, mayroon akong 9 revival elixir. Sa sandaling ito, biglang may naalala si Miranda at naglabas ng pulang tableta mula sa kanyang itim na bag at nagmamadaling isinuot sa bibig ni Kara. Sa mga alaalang minana mula sa jade pendant ni Ricardo, mayroong kaalaman sa alchemical. Bukod dito, ito ay mas advanced kaysa sa alchemical na kaalaman ng maraming sinaunang martial arts sects. Ang Nine Revival Elixir na ito ay pinadalisay ni Ricardo sa tulong ng kanyang sariling enerhiya ng dragon, at ang mga epekto nito ay mas malakas kaysa sa Grand Revitalizing Pill na karaniwang ginagamit ng mga disipulo ng sinaunang martial arts sects. Gayunpaman, ang kahirapan sa pagpino nito ay napakataas, at si Ricardo ay nakagawa lamang ng anim sa kabuuan. Tatlo rito, ibinigay niya kay Miranda. Sa sandaling ito, nang makita ang kanyang ina sa bingit ng kamatayan, hindi nagatobili si Mason na ipasok ang isa sa kanyang bibig. Inaasahan niyang mapanatili ang buhay nito hanggang sa bumalik si Ricardo. Alam ni Miranda na hanggat nanatili ang kanyang ina hanggang sa pagbabalik ni Ricardo, tiyak na hindi siya mamamatay. Sa huling labanan sa Lowe's Mansion, kahit na si Mason ay malubhang nasugatan, iniligtas siya ni Ricardo. Dapat kaya niyang iligtas ang kanyang ina. Wulala. Sa pagtatapos ng malaking labanan sa pagitan ng mga practitioner, ang tunog ng mga sirena ay maririnig mula sa malayo habang ang mga medikal na tauhan ay dumating ng huli. Kabilang sa kanila ang ilang ambulansya. Makalipas ang kalahating minuto, matapos makita ang kanyang ina na isinakay sa isang ambulansya, sumakay din si Miranda. Sabay dial niya sa phone number ni Ricardo. Gayunpaman, kaagad pagkatapos noon, ang mga kilay ni Miranda ay nagsalubong ng mahigpit, ang kanyang ekspresyon ay naging lubhang malungkot at balisa. Ricardo, sagutin ang telepono. Sagutin mo ang telepono. Sa buhay ng kanyang ina nakataya, si Miranda ay naluluha. Gayunpaman, walang tao sa kabilang linya. Ang lahat ng ito ay isang serye lamang ng mga hindi magandang pangyayari. Sinadyang ang iniwan ni Ricardo ang kanyang telepono noong nasa labas siya, natatakot na hindi siya makontak ni Miranda, para makontak niya ito anumang oras. Pero dahil lang dito, nang harapin niya ang pag-atake ni Sullivan kanina, tuluyan ang nawasak ang phone niya sa pagkabigla. Si Ricardo ay nagtataglay ng isang matatag na katawan sa antas ng myriad forms, ngunit kahit siya ay malubhang nasugatan ni Sullivan. Mahirap isipin kung paano makatiis ang isang telepono sa natitirang puwersa ng isang pag-atake. At pagkatapos noon, nahulog si Ricardo sa mga piita ng Dragon Burial Pick at hindi nagkaroon ng pagkakataong bumili ng bagong telepono at ibalik ang kanyang lumang numero hanggang sa makatakas siya. Dahil sabik siyang bumalik sa Edolan para makita si Miranda, natakot siyang asikasuhin ang mga bagay na ito at mag ng oras. Ang lahat ng mga salik na ito ay humantong sa agarang kawalan ng kakayahan ng Diyos ang CEO na makipag-ugnayan sa nagbabalik na ngayon na Ricardo. Makalipas ang kalahating oras. Parang nasa lalamunan ng puso ni Miranda habang pinagmamasdan ang pagbukas ng pinto ng emergency room. Doktor, kumusta ang aking ina? Napahawak siya sa puting Amerikana ng doktor, nanginginig ang boses. Sa sandaling nahulog ang mga salita, ang doktor ay bamantong hininga at umiling. Miss Low, sorry talaga. Masyadong malala ang mga sugat ng nanay mo, at wala ng pagkakataong gumaling. Ihanda mo ang iyong sarili. Kabanata 754 na pag-asa na dala ni Alice. Nang marinig ang mga sinabi ng doktor, na suray-suray ang katawan ni Miranda na halos bumagsak sa lupa. Sa sandaling iyon, napuno siya ng dugo, na may maraming sugat. Sa kabila ng kalubhaan ng kanyang mga sugat, ang kanyang malakas na pangangatawan ay nangangahulugan na ang mga ito ay hindi talaga seryoso at ang kanyang katawan ay puno pa rin ng lakas. Gayunpaman, habang nagsasalita ang doktor, agad na naramdaman ni Miranda na naubos ang kanyang lakas. Gayunpaman, may kakaiba. Bakas sa mukha ng doktor ang pagdududa sa puntong ito. Ano ito? Tanong ni Miranda, umaasang may positibong balita tungkol sa kalagayan ng kanyang ina. Kumunot ang noo ng doktor at sinabing, "Base sa mga sugat ng nanay mo, dapat matagal na siyang patay. Pero nakakapagtaka, buhay pa siya. Parang may kung anong puwersa na nagpapaantala sa pagkamatay niya." Nang marinig ito, bumalatay ang pagkabigo sa mga mata ni Miranda. Alam na alam niya kung anong puwersa ang nagpapaantala sa pagkamatay ng kanyang ina. Ito ay simpleng epekto ng Nine Revival Elixir. Ngunit hindi iyon solusyon, dahil kapag nawala ang epekto, mamamatay pa rin ang kanyang ina. Sa sandaling iyon, napuno ng kawalan ng pag-asa ang mga mata ni Miranda. Hindi niya tinanggap ito, tinawagan niya ulit si Ricardo. Kung makakausap niya si Ricardo ngayon at makakabalik siya bago mawala ang epekto ng elixir, magkakaroon ng pag-asa ang kanyang ina. Gayunpaman, pagkatapos gumawa ng higit sa isang dosen ng mga tawag, ang resulta ay nanatiling pareho. Ricardo, nasaan ka? Bumalik ka na, please. Sigaw ni Miranda, nakaupo sa upuan sa pasilyo, tumutulo ang mga luha sa kanyang mukha. Si Hazel, nakasama niya sa ospital, ay hindi alam kung paano siya aaliwin at hindi alam kung ano ang sasabihin sa sitwasyong ito. Ang karaniwang mga salita ng Aliu ay nadama na hindi sapat sa sandaling ito. Para naman kay Alice, patuloy na nagbabago ang kanyang mukha at walang nakakaalam kung ano ang kanyang iniisip. Sa pagkakataong iyon, mabilis na lumapit ang ilang nakapatrol uniform. Ang pinuno, isang lalaki, ay nagsabi kay Miranda na nakaupo doon, Miss Lowe, mangyaring sumama sa amin upang tumulong sa pagsisiyasat ng insidente na naganap ngayon sa Cloudcrest Street. Nang marinig ito, binigyan ni Miranda ng malamig na tingin ng lalaki, umiling, at sinabing, wala akong pupuntahan. Gusto kong manatili sa aking ina. Ang nangyari ngayon ay self-defense, ayon. Pagkatapos nito, sumimangot ang lalaking nakauniforme at mariing nagsalita, pero Bago pa niya matapos ang kanyang sasabihin, isang mabagsik na boses ang hamarang sa kanya. Captain Saunders, ako na ang bahala dito. Paglingon sa boses, nakita nila ang isang marangal na nasa katanghaliang ang gulang na lalaki, si Weston, ang punishment chief ng Edolan, na sumulpot at sinenyasan ang nakauniforming lalaki na umalis. Punong Weston. Saglit na nagulat ang nakauniforme at yumuko, oo. Matapos paalisan ang nasasakupan, tumango si Weston kay Miranda at magalang na nagtanong, Miss Lowe, kumusta ang iyong ina? Umiling si Miranda at nanatiling tahimik sa sitwasyong ito, wala siyang pasensya sa mga formalidad ng pakikipagpulong sa pinuno. Sa sandaling iyon, isang grupo ng mga tao ang nagmamadaling tumakbo sa ospital. Nasa unahan sina Emmanuel at Mason, kasunod sina Uncle Owen, Uncle George, Tita Jennifer, at iba pang kamag-anak ng pamilya Low. Ngayon ang kapaligiran sa loob ng pamilya Low ay bumuti ng gusto, at maraming tao ang sumugod ng marinig ang tungkol sa nangyari kay Kara. Miranda, kamusta ang nanay mo? Ate, pagdating, nagtanong sina Emmanuel at Mason na may pag-aalala sa mga mukha. Nang makita ni Miranda ang kanyang ama at kapatid, hindi na napigilan ni Miranda ang kanyang emosyon at napaluha. Sumugod siya sa mga bisig ni Emmanuel, nasasakal sa luha, tatay. I'm sorry. Hindi ko maprotektahan si nanay. I'm useless. Sob. Habang nagsasalita siya, nanginginig si Emmanuel, puno ng hindi makapaniwala ang mukha. Nasaan ang bayaw ko? Dali, kontaken mo ang bayaw ko. Hindi mamamatay si nanay. Hindi mamamatay si nanay. Basta babalik ang bayaw ko, magiging maayos si nanay. Magiging maayos siya. Nag-aalalang sigaw ni Mason, namumula rin ang mga mata. Ang mga salita ng kanyang kapatid na babae ay tila nagpapahiwatig ng isang uri ng kakilakilabot na balita. Si Miranda, na umiiyak, ay umiling, hindi mo, makontak siya, hindi ko alam kung nasaan siya. Pagkatapos nito, saglit ding tumayo si Mason, pagkatapos ay sinimulang tawagan din si Ricardo. Ilang sandali pa, sabay hampas, napaupo siya sa lupa. Isang malakas na alo ng kalungkutan at sama ng loob ang napuno sa pasilyo ng ospital. Ah, ginawa na namin ang lahat ng aming makakaya sa ospital. Basag na ang internal organs ng pasyente, wala na talaga tayong magagawa. Ikaw, dapat kang pumasok sa loob at tumingin sa huling pagkakataon. Sa sandaling iyon, bamantong hininga ang emergency doctor at umiling bago umalis. Napakaraming beses na niyang nakita ang eksenang ito. Hindi, hindi mamamatay ang nanay mo. Hindi mamamatay ang nanay mo. Kara, Kara. Pilit na tumayo si Emmanuel at sumugod sa emergency room na parang nabaliw. Sumunod din sina Miranda at Mason na may pakiramdam na kailangan nilang tumingin sa huling pagkakataon. Pagpasok sa kwarto, umupo si Emmanuel sa tabi ng operating table nanginginig habang hawak ang kamay ni Kara. Asawa, imulat mo ang iyong mga mata at tumingin muli sa akin, okay? Gumising ka. Huwag kang mamatay. Kung mamatay ka, ano ang gagawin ko? Kara, Kara, hindi ko kayang mawala ka. Nangako tayo, tatanda tayong magkasama. Mahal na mahal ni Emmanuel si Kara. Kung hindi, hindi siya matatakot na mawalan ng asawa. Sa puntong ito, sa pagiyak Halos malagutan na siya nang hininga at malapit ng mahimatay. Nakatayo doon sina Miranda at Mason, tumutulo ang mga luha sa kanilang mga mukha, puno ng kawalan ng pag-asa at dalamhati. Sa sandaling iyon, isa pang tao ang maingat na pumasok sa emergency room. Miss Lowe, pansamantalang wika ni Alice. Lumabas ka. Sino ang nagpapasok sa iyo? Sa tingin mo ba papatayin kita? Sinama ng tingin ni Miranda si Alice at malamig na sinaway. Sa harap ng mga tauhan ng parusa, maaaring mapanatili ni Miranda ang kalmado, ngunit sa harap ng mayabang na ito na tinatawag na Western Noble, hindi siya nito pinahintulutan. Nang makita ang lakas ni Miranda, malinaw na walang iniisip ang dayuhang dalaga sa direksyong iyon. Maingat siyang nagsalita, Sinusubukang pasayahin at maging magalang, Miss Lowe, mangyaring kuwag kang magalit. Walang alinlangan. Nasaktan kita. Gusto kong sabihin na baka, magkaroon ako ng paraan para iligtas ang iyong ina. Kabanata 755 Pag-asa Si Miranda, na may galit at malungkot na ekspresyon, ay natigilan sa mga salita ni Alice. Nanlaki ang mga mata ni Mason sa gulat si Emmanuel, na humawak sa kamay ni Kara at umiiyak na walang kabuluhan, ay biglang lumingon sa blonde-haired na si Alice. Anong sabi mo? Hindi makapaniwalang tanong ni Miranda, nanginginig ang boses. Si Mason at Emmanuel ay nakatitig kay Alice ng may pag-asa. Ang pamilya, na nasa lubos na kawalan ng pag-asa, ay tila nakasilip ng isang kislap ng pag-asa sa dilim. Sabi ko baka may pagkakataon pa ang nanay mo kung aaksyonan natin agad ang mungkahi ko, nag-iisip na wika ni Alice kay Miranda. Sa sandaling ito, ang pakikipag-usap kay Miranda ay isang malaking pressure para sa blonde, sa takot na baka nagalit siya sa kanya at maaaring masampal. Sabihin mo sa akin, ano ang kailangan nating gawin? Bilasan mo, sabihin mo sa akin. Hinawakan ni Miranda ang braso ni Alice, mapilit na nagtanong. Nagkatinginan din sina Emmanuel at Mason sa tuwa. May pag-asa pa ba si Kara? Hinimok ni Hazel, Alice, pakisabi sa amin kung ano ang gagawin. Ito ay isang bagay ng buhay at kamatayan. Hindi ito ang panahon para sa pagmamatigas. Maaaring natakot si Hazel na ang mga nakaraang salungatan kay Miranda ay humantong kay Alice na huwag pansinin ang sitwasyon. Gayunpaman, hindi niya alam na hindi kailanman tatanggihan ni Alice si Miranda. Ang blonde na batang babae na ito ay nagkaroon ng pakiramdam ng paghanga, pagsamba, at paghanga kay Miranda. Nakita niya siya bilang isang marangal at makapangyarihang figure na dapat tingnan. Wala siyang masamang intensyon, kung hindi, hindi niya ito iminumungkahi. Pagkatapos, inayos ni Alice ang kanyang mga salita at nagtanong, Miss Lowe, bago ko ihayag ang aking plano, may gusto akong itanong. Narinig kong sinabi ng doktor na ang iyong ina, dahil sa hindi kilalang puwersa, ay hindi pa namamatay. Hanggang kailan siya makakatagal sa ganitong estado? Mga dalawampung oras, sagot ni Miranda nang hindi nagtatanong kung bakit kailangan ni Alice ang impormasyong ito. Ang Nine Revival Elixir ng Ricardo, ayon kay Ricardo, ay maaaring mapanatili ang buhay sa loob ng 24 na oras, hanggat ang tao ay hindi namatay sa lugar. Mabuti, may oras pa. Pinalakpakan ni Alice ang kanyang mga kamay, nakaramdam ng lakas ng loob. Ngayon, pupunta tayo kaagad sa Hayos Corporation Headquarters sa Akuth para i-freeze ang katawan ng iyong ina at panatilihin ang kanyang sigla. Kapag nakahanap na kami ng paraan para buhayin siya, lalamunan namin siya. Maaaring ito ang tanging paraan sa ngayon. Miss Low, ano sa palagay mo? Tinitiyak ko sa iyo na ang human cryogenic procedure ng Hayes Corporation ay napaka-mature. Mayroong siyam na porsyentong pagkakataon na magtagumpay. Bilang isang nangungunang kumpanya ng biotechnology sa mundo, ang Hayes Corporation ay nangunguna sa maraming larangan. Ang human cryogenic procedure ay ginawang industrialisado at nakatanggap ng maraming kliyente taun taon na nagpapahaba ng kanilang buhay sa isang paraan na muling bubuhayin kapag sumulong ang medikal na agham. Nagningning ang mga mata ni Miranda sa sinabi nito. Nakita ni na Mason at Emmanuel ang excitement sa mga mata ng isa't isa. Cryogenic ng tao. Oo. Hindi dahil hindi maliligtas si kara sa ganitong sitwasyon, sandali lang. Kailangan nila ng oras hanggang sa bumalik si Ricardo. Hanggat makontak nila si Ricardo at ipagamot si Kara, may pag-asa pa na gumaling ito. Ang kailangan ngayon ay oras, at ang cryogenics ng tao ay nagbigay ng oras na iyon. Mabuti. Sumasang ayon ako. Kung gayon, umalis tayo kaagad. Salamat, Miss Alice. Humihingi ako ng paumanhin para sa aking mga nakaraang pagkakasala. Tatandaan ko ang iyong kabaitan. Maglilingkod ako sa iyo kung mabubuhay ang aking ina, anuman ang kalagayan. Taos pusong pinasalamatan ni Miranda si Alice mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Ang mungkahi ni Alice ay nagbigay sa kanila ng pag-asa sa kanilang mahirap na sitwasyon. Napangiti si Alice at umiling, ako ang nakasakit ng ganito karangal na presensya noon. Dahil sumasang ayon ka, makikipag-ugnayan ako sa Human Cryogenic Department sa Hyos Corporation Headquarters. Pagdating namin, magpapatuloy kami kaagad sa Human Cryogenic Procedure para sa nanay mo. Salamat! Salamat! Paulit-ulit na tumango si Miranda. Nilinggan niya si Hazel at sinabing, Hazel, salamat! Salamat sa pagpapakilala sa akin kay Miss Alice. Umiling si Hazel, wala lang. Miranda, dapat mong ayusin ang mga papeles sa ospital. Makikipag-ugnayan ako sa aking ama at papadalhan siya ng pribadong eroplano. Alice, kailangan mong makipag-ugnayan sa headquarters ng Hayos Corporation. Ang oras ay mahalaga ngayon. Okay, okay. Tumango si Miranda. Alas tres ng hapong iyon, dumating ang pribadong eroplano ng pamilya Beckman sa Edoland Airport pagkaalis ng Slopmore. Bilang pinakamayamang tao sa Sloughmoor, hindi dapat maliitin ang impluensya ni Vaughn. Pinabilis niya ang paglipad patungong Ocathagalustan, kung saan matatagpuan ang headquarters ng highest corporation sa Alpine City. Sina Miranda, Emmanuel, Mason, at Alice, nabitbit si Cara na may iba't ibang linya ng IV na nakasabit sa kanya, ay sumakay sa eroplano patungong Fagliustan. Sina Emmanuel at Mason ay natural na sumama sa kanila dahil ang tagumpay ng paglalakbay na ito ay magtatakda ng kanilang hinaharap habang ang pagkabigo ay nangangahulugan ng kanilang huling palolem sa kanilang asawa, Ina. Kailangang magkaisa ang pamilya. Nang gabing iyon, bandang alas-9, isang Rolls-Royce ang dumating sa Edoland mula sa West Unity City at dumirecho sa Imperial Garden Hotel. Nasa sasakyan sina Ricardo, Nora, Fiona, at Vini. Si Vinnie at Fiona ay hindi marunong magmaneho, kaya si Ricardo ang nagsilbing driver, na nagmamadaling bumalik sa lalong madaling panahon. Sina Ricardo at Nora ay kapwa nakadama ng matinding tunonibik. Ang isa ay hindi makapaghintay na makita ang kanilang napakagandang asawa at tamasahin ang kanyang magiliw na pagmamahal, habang ang isa naman ay nananabik sa kanyang ina, si Miranda. Sa sandaling iyon, hindi nila alam ang sitwasyon ni Kara. Samantala, nakarating na ang eroplano sa headquarters ng Hayos Corporation, kasabay ng pagbabalik ni na Ricardo at Nora. Kabanata 756 na differential na paggamot. Dumating ang pribadong eroplano sa Alpine City, kung saan matatagpuan ang punong tanggapan ng Hayos Corporation, noong gabi ng oras ng prayosya, na mga alas 5 ng hapon sa lokal na oras. Pagkababa ng eroplano, nakaayos na ang isang medical special mobile room at naghihintay doon. Isang magandang babaeng fagliustan, nakasuot ng salamin, naka-uniforming palda, at nakataas na takong, na may kasamang grupo ng mga lalaki, ang bumati sa kanila. Nang makita ang naka-uniforming dilag na ito na may salamin, banayad na kumunot ang nuuni ni Alice. Sa sumunod na segundo, tumango siya kay Miranda at sarkastikong sinabi, "Roger the supervisor, ikaw ba?" "Anong problema?" Walang pakialam na tumango ang babaeng may salamin at tumingin sa oras, "Huwag na tayong mag-aksaya ng panahon sa mga walang kwentang katuaan na ito, terena, gabi na. Kailangan ko ng pahinga." Dahil doon, ang babaeng may salamin ay nagbigay ng masamang tingin kay Miranda at sa iba pa bago tumalikod at pumasok sa kwarto sa tabi ng sasakyan. Sige, medyo awkward na sabi ni Alice, tumango. Nang makita ang eksenang ito, mukhang nalilito si Miranda at ang kanyang pamilya. Parang walang magandang relasyon sina Alice at Roger the supervisor. At ang katotohanan ay iyon lang. Sa kabila ng pagiging isang mahalagang mananaliksik sa Hayos Corporation, walang tunay na autoridad si Ali sa loob ng grupo. Bagamat taglay niya ang titulo ng isang marangal na miyembro ng Pompey Clan, hindi gaanong tao ang nagseryoso sa kanya sa loob ng kumpanya. Habang si Roger the Supervisor ay hindi kapanganakan ng marangal, siya ang pinuno ng Human Cryogenic Department at may hawak na isang tiyak na halaga ng kapangyarihan. Kung minsan, ang mga gustong magkaroon ng mga cryogenic spot para sa kanilang sarili ay kailangang lagyan ng butter up si Roger the Supervisor at panatiliin ang magandang relasyon sa kanya. Kaya, hindi na kailangang bigyan ni Roger ng supervisor si Alice ng anumang mukha. Sa sandaling ito, ang babaeng supervisor na ito ay sumakay sa kotse at napanatili ang isang mabatong ekspresyon. Ito ay halos alas 5, na malapit sa oras na siya ay maaaring mag-clock out, ngunit dahil sa human cryogenic procedure, ito ay maliwanag radya ang supervisor ay hindi nasisiyahan. Gayun paman, si Miranda at ang kanyang pamilya ay na-curious lang sandali at mas inaalala nila ang kaligtasan ni Kara kaysa sa chismis tungkol sa relasyon ni Alice at ng kanyang mga kasamahan. Sa tulong ni Alice at ng ilang iba pang miyembro ng staff ng Hayos Corporation, inilipat si Kara sa espesyal na mobile room at papunta na siya sa Human Cryogenic Base ng Hyos Corporation. Pagkapasok sa loob ng kotse, tinanong ni Miranda si Roger na supervisor sa Fagliustanian, Roger the supervisor, maaari bang sumailalim kaagad ang aking ina sa Human Cryogenic Procedure? Ang Josa na CEO ay bihasa sa ilang mga wika at, sa kanyang kamakailang paglaki sa lakas, siya ay nagsanib ng ilang mga kaluluwa. Napakalakas ng kanyang mental power, at kahit na tila bagong natuto siya ng isang wika, hindi siya nagtagal. Ang kakayahang magsalita ng Fagliustonian ay natural para sa kanya. Bago sumakay sa eroplano, si Miranda, ayon sa kahilingan ni Alice, ay naglipat ng 10 milyong euro sa itinalagang account ng Hayos Corporation upang makakuha ng isang cryogenic na lugar. Nagtaas ng kilay si Roger the Supervisor at mahinang tumango, oo hindi maikakailang kol ang ugali niya. Kumunot ang nuo ni Miranda pero hindi umimik. Hanggat ang kanyang ina ay maaaring sumailalim sa pamamaraan ng maayos, si Miranda ay walang pakialam sa saloobin. Gayunpaman, habang ang kilos ni Miranda ay kalmado at pigil, siya ay may kaunting init ng ulo. Malamig na bamantong hininga si Mason at hindi nasisiyahang sinabi, anong meron sa ugali na ito. Nagbayad kami ng 10 milyong euro, at ito ang serbisyo. Kung hindi ko lang alam, iisipin kong may utang kami sa iyo. Sinabi niya ito sa Pryosyania, ngunit malinaw na naiintindihan ni Roger the Supervisor ang Pryosyania. Ang kanyang mga mata sa likod ng kanyang salamin ay kumikislap, at siya ay ngumisi. Sir, ginagawa ko lang ang trabaho ko at hindi ako isang service staff. Hindi ko obligadong ngumiti at pagsilbihan ka. Limitado ang mga cryogenic spot, at kung hindi ka nasisiyahan sa aking saloobin, malugod kang mag-refund at mawala ang pwesto. Ikaw. Nagulat si Mason sa sinabi niya. Hinayla ni Emmanuel ang kanyang anak at sinabing, kalimutan mo na, Mason, ang kaligtasan ng iyong ina ang pinakamahalagang bagay. Bamantong hininga si Mason at kinagat ang kanyang dila ng walang sinasabi. Sa puntong ito, si Alice, na may bahid ng galit sa kanyang tono, ay nagsabi, Roger ang supervisor, kung hindi ka nasisiyahan sa akin, maaari mong tanggapin ito sa akin. Hindi na kailangang tretuhin ng mga bisita ko ng ganito. Pagkatapos ng kanyang mga salita, si Roger ang supervisor ay nginisyan at nanatiling tahimik. Huminga ng malalim si Alice at humihingi ng tawad kay Miranda Pasensya na, Miss Lowe, baka hindi maganda ang mood ni Roger the Supervisor ngayon. Ayos lang. Basta maayos ang human cryogenic procedure ng nanay ko, baliwala na. Sabi ni Miranda at mahinang umiling. Makakasiguro ka. Ang reputasyon ng Hayos Corporation ay hindi mapag-aalinlanganan. Nag-ayos kami ng puesto para sa nanay mo, at walang magiging problema. Nakangiting sabi ni Alice. Nang marinig ang kanilang pag-uusap, si Roger na supervisor ay umupuroon at bamulong sa Fagliustanian, Stupid Alice, na nagbibigay ng isang mahalagang lugar sa isang hindi kilalang taong preyosya. Makalipas ang mahigit kalahating oras, dumating ang sasakyan sa isang base sa loob ng headquarters ng Hayos Corporation. Sa wakas, si Roger the supervisor, kasama si Miranda at ang kanyang pamilya, ay dumating sa isang technologically advanced hall. Sa sandaling iyon, isa pang grupo ng mga tao ang sumugod sa kanila. Itinulak ang isang stretcher na konektado sa iba't ibang mga medikal na aparato na may ilang mga IV bag na nakasabit sa kanila. Nakahiga sa stretcher ang isang matanda na may kritikal na sakit, mukhang napakarupok at hindi matatag. Dahil sa pangmatagalang chemotherapy, ang pasyente ay tila nasa bingit ng pagbagsak. Kasama ang lahat ng mahalagang palatandaan na nagpapakita ng mga palatandaan ng pagkabalisa at kawalang tatag. Roger ang supervisor. Mangyaring magsagawa kaagad ng human cryogenic procedure para sa aking ama. Nauubusan na siya ng oras. Isang magandang bihis na binata sa grupo ang apurahang nakiusap kay Roger the supervisor. Ang lalaki ay humigit kumulang anim na talampakan ang taas, na may natatanging tampok ng mukha, mataas na ilong, manipis na labi, at isang tipikal na imahe ng isang guwapong tagakanluran. Kahit na sa kanyang estado ng takot, siya ay tila naglalabas ng isang eleganteng aristokratikong hangin. Nang makita siya, si Roger the Supervisor, na may mabagsik na ekspresyon ng kaharap si Miranda at ang kanyang pamilya ilang saglit lang, ay biglang napangiti nang makita siya. Esteemed Viscount Alex, mangyaring huwag magpanik. Aayusin ko kaagad ang human cryogenic procedure ng iyong ama. Kumapit ka lang. Ang susunod na gagamutan ay ang iyong ama. Kabanata 757, bakit sila nauuna? Nang makita ang ugali ni Roger na supervisor, si Miranda at ang iba pa, kasama si Alice, ay nakaramdam ng matinding galit at galit sa kanilang mga puso. Lalo na nang mabalitaan nilang ang susunod na sa ilalim sa Human Cryogenic Procedures ay ang tatay ni Viscount Alex, mas lalong nagdilimang kanilang mga ekspresyon. Sa sandaling ito, muling nagtanong si Viscount Alex, yung susunod. Gaano katagal tayo maghihintay? Wala pang limang oras ang natitira sa tatay ko. Mr. Viscount, pasensya na po. Ang lahat ay dapat gawin ng paisa-isa. Ngayon, si Dr. Tom ang namamahala sa mga cryogenic procedure ng tao, at kasalukuyan niyang ginagawa ang procedure sa isa pang pasyente. Ito ay hindi hihigit sa isa pang kalahating oras. Kapag nakumpleto na ang pamamaraan sa itaas, ang susunod ay ang iyong ama. Ang pamamaraang cryogenic ng tao ay maaaring matagumpay na makumplito sa loob ng tatlong oras ng hindi hihigit. Katanggap-tanggap ba iyon sa iyo? Ipinaliwanag ni Roger the Supervisor. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si Viscount Alex. Nagwapo siya, at tumango. Mabuti. Salamat, magandang Roger the Supervisor. Nagpasalamat din ang ibang kasama niya. Roger the Supervisor, ikaw ang anghel ng aming Monster Clan. Salamat. Itutuloy natin ang pagbabayad at mga formalidad. Ang ama ni Viscount Alex ay dumaranas ng kanser sa baga at sumailalim sa iba't ibang paggamot. Ngayon, ang kanyang kondisyon ay biglang lumala, at ang ospital ay naglabas ng abiso ng kritikal na kondisyon, na nag-iwan sa kanya ng lima o anim na oras lamang. Gayun pa man, nang marinig mula kay Roger the Supervisor na ang kanyang ama ay sasailalim sa human cryogenic procedure sa loob ng mahigit kalahating oras, at tatlong oras lang ang kailangan para maging matagumpay, malinaw na may oras pa. Si Viscount Alex at ang iba pa mula sa Monster Clan ay nakahinga ng maluwag na dumating sila sa tamang oras. Gayunpaman, naging malungkot ang mga ekspresyon ni na Miranda, Emmanuel, at Mason. Kung ang human cryogenic procedure ay maaaring isagawa sa maraming tao ng sabay-sabay, hindi sila magagalit sa pagkakaiba ng paggamot ni Roger the Supervisor. Ngunit ang kasalukuyang sitwasyon ay kailangan itong gawin ng paisa-isa. At malinaw na hahabulin sila ng ama ni Viscount Alex. Dahil dito, bakit sinabi ni Roger the Supervisor na ang susunod ay sila? Paano, naging patas iyon? Matitiis sana kung kusang loob silang nagbigay daan sa iba, ngunit hindi man lang isinasaalang-alang ni Roger the Supervisor ang kanilang opinyon at nangako lamang kay Viscount Alex. Sa puntong ito, malamig na sinabi ni Miranda, Roger the supervisor, parang ito na dapat ang susunod natin, di ba? Ang susunod dapat ay ang aking ina. Paano ito naging ama ng ginoong ito? Mali ang utos, di ba? Si Miranda, na palaging nag-aalala sa kalagayan ng kanyang ina, ay napuno ng galit, pag-aalala, at pagkabalisa. Ramdam niya na kahit na may nine revival elixir, mabilis na humihina ang sigla ng kanyang ina. Bagamat sinabi ni Ricardo na ang Nine Revival Elixir ay maaaring tumagal ng 24 na oras, naramdaman ni Miranda na hindi magtatagal ang kanyang ina. Masyadong matindi ang mga sugat ng kanyang ina. Para kay Silas, isang pignasent soul powerhouse, ano ang kayang tiisi ni Kara sa isang throw lang? Kung ang Human Cryogenic Procedure ay magsisimula kaagad, siguradong ayos lang. Ngunit upang hayaan ang isang tao na magpatuloy, ang mismong pamamaraan ay tatagal ng tatlong oras, at kung may mga karagdagang paghahanda, maaaring mas tumagal pa ito. Ito ay isang bagay na hindi matanggap ni Miranda. Oo, malinaw na ang una namin, at nagbayad na kami ng maaga. Bakit nauuna sila sa atin? Galit ding tinanong ni Mason si Roger the supervisor. At tumingin si Emmanuel kay Alice. Miss Alice, anong nangyayari? Hindi mo ba sinabi na ang reputasyon ng Hayos Corporation ay hindi nagkakamali? Buhay ng asawa ko ang nakataya, we can't afford any delays. Habang si Alice ay humihingi ng tawad at umiling, tumingin din siya kay Roger the supervisor na may galit. Roger the supervisor, halatang hindi patas ang ayos mo. Wala kang karapatang baguhin ang order ng mga kliyente ng walang pahintulot, hindi ba? Sa malamig na halakhak at mapang asar na salita ni Roger the supervisor, nagalit si Miranda. Kumikinang ang mga mata niya sa lamig. Naikuyom ni Mason ang kanyang mga kamao, tila nasa bingit na ng Seisabog. Maging si Emmanuel, na laging composed at banayad ang ugali, ay pinandilata ng mata si Roger na supervisor. Pagdating sa buhay ng kanyang asawa, kaya ni Emmanuel ang anumang bagay. Anong ginagawa mo? Sinusubukan mo bang gumamit ng karahasan laban sa akin? Naramdaman ni Roger ang supervisor ang tensyon at nagbitaw ng malamig na tawa. Sa susunod na sandali, isang pangkat ng mga tauhan ng seguridad ng Hayos Corporation ang lumabas mula sa isang sulok ng bulwagan. Bilang isa sa mga nangungunang kumpanya sa agham at teknolohiya sa buhay, ang Hayos Corporation ay mayaman at makapangyarihan. Ang kanilang mga tauhan ng seguridad ay sumailalim sa espesyal na pagsasanay militar at hindi gaanong kaya kaysa sa mga regular na sundalo. Marami sa kanila ay maihahambing pa nga sa mga espesyal na puwersa. Ang sitwasyong ito, Roger ang supervisor. Nagtanong ang kapitan ng security team. Itinuro si Miranda at ang iba pa, malamig na sinabi ni Roger, mukhang tumataas ang emosyon ng mga kliyenteng ito. Bantayan mo sila para sa akin. Habang naglalakad ang team, maingat nilang binabantayan si Miranda at ang iba pa. Kung gumawa sila ng anumang mga hakbang, malamang na ang mga tauhan ng seguridad ay makialam at pigilan sila. Anong ginagawa mo? Tumalikod. Lahat sila ay mga kliyente ng kumpanya. Si Alice, frustrated, pasaway. Ngunit malinaw na ang mga utos ni Roger the supervisor ang tanging susundin ng mga security personnel. Bago ito, parehong ipinakilala siya ni Hazel at Alice bilang punong teknikal na inhinyero ng Hayos Corporation, malinaw na may ilang pagmamalabas. Sa tanawing ito, si Viscount Alex at ang iba pa ay napangiti ng mapait. Tumingin si Viscount Alex kay Miranda at pagkatapos ay tinanong si Roger na supervisor, ano ang ginagawa nitong mga nakakatawang taong preyosya? Sinusubukan ba nilang kunin ang puesto ng aking ama? Kabanata 758, kilala ko ba talaga kayo? Nang bumagsak ang mga salita, ang magagandang mata ni Miranda ay agad na kumislap ng matalim na kislap, at nagtanong siya, ano ang sinabi mo? sina Emmanuel at Mason ay parehong nagalit. Hindi nila naiintindihan ang mga salita ni na Viscount Alex at Roger na supervisor, ngunit sa kanilang mga ekspresyon, malinaw na wala silang sinasabing mabuti. Ham! Maiintindihan kaya ng babaeng Prayusha na ito ang ating kahangahangang Fagliustonian. Tumigil sandali si Viscount Alex, pagkatapos ay mayabang na sinabi, sabi ko, sa tingin mo ba ay karapat dapat kang makipagkumpetensya sa amin para sa isang pwesto? Nauna ka man, ano ang mahalaga? Sa Alpine City, ang Monster Clan ay hindi isang tao na kayang masakta ng sinuman. Maghintay ng masunurin, o lumabas. Kung hindi, mapapalayas kayo ng mga bantay ko na parang mga aso nang hindi nagsasalita si Roger the Supervisor. Ang magandang mukha ni Miranda ay tila natatakpan ng isang layer ng hamog na nagyelo habang nakikinig. Isang kakilakilabot na lamig at puot ang nagmula sa kanyang tila misla na katawan. Ikinuyong niya ang kanyang mga kamao, pinipigilan ang pagnanasang pumatay, at tinanong si Roger na supervisor sa mahinang boses, maaari kong baliwalain ang iyong pang-aalipusta at pang-iinsulto sa akin. May gusto lang akong itanong sa iyo, sino ang susunod na sa sa ilalim sa cryogenic freezing? Ito ay ang ama ni Viscount Alex, ang kagalang-galang na Mr. Tour Sr. Bakit? Si Roger na supervisor ay tumingin sa ganap na armadong mga tauhan ng seguridad sa tabi niya, nang mapanukso at nanunuya. Hahaha, narinig mo ba yon? Tatay ko yun. Nanay mo ba? Namamatay ba siya? Sa tingin ko maaari mo siyang itulak palabas at magreserba ng isang piraso ng lupa sa priyosya para sa isang libingan. Tawa ng tawa si Viscount Alex. Ang Monster Clan ay isang matandang pamilya sa Fagliustan, at ang kanilang impluensya sa Alpine City ay malalim na nakaugat. Sa pagharap kay Miranda at ilang Prayosha na tao, wala siyang anumang reserbasyon. Humihingi ka ng kamatayan. Sa pagbagsak ng mga salita, naglabas ng ilang salita si Miranda sa pamamagitan ng kanyang mga ngipin. Maya-maya, bumukas ang isang metal na pinto sa bulwagan, at lumabas sa loob ang ilang tao na nakasuot ng puting Amerikana. Nangunguna sa kanila ang isang lalaking mediteraneo na nagpapalabas ng malakas na hangin ng pag-aaral. Ito ay si Dr. Tom, na responsable sa pagsasagawa ng human cryogenic procedure ngayon, at ang kanyang ilang mga katulong. Si Dr. Tom, mangyaring magpahinga at maghanda para sa cryogenic surgery para sa ama ni Viscount Alex. Mahirap na trabaho. Iniutos ni Roger ang supervisor kay Dr. Tom matapos makita ang sitwasyon. Sa isang mapanukso at mapanuksong sulyap kay Miranda. Sa pagbagsak ng mga salita, isang kakilakilabot na layunin ng pagpatay ang biglang napuno ng hangin. Ang temperatura sa pinangyarihan ay tila direktang bumaba sa ibaba ng zero. Ayusin na ang aking ina ay sumailalim kaagad sa cryogenic freezing, o papatayin kita. Ang orihinal na maamo at magagandang mata ni Miranda ay napuno ng nakakatakot na pagpatay na layunin, at kinausap niya si Roger na supervisor sa isang hindi mapag-aalinlanganang tono. Nang maramdaman ang pagkawala ng lakas ng buhay ng kanyang ina, si Miranda ay nasa kanyang break point. Sa susunod na sandali, kung si Raja ang supervisor ay maglakas loob na tumanggi, tiyak na hindi siya magdadalawang isip na kumilos. Kahit, pumatay. Kung ang kanyang ina ay hindi makakaranas ng cryogenic freezing sa oras, na nagiging sanhi ng pagkawala ng pag-asa ng kanyang ina na mabuhay, kung gayon ang lahat ng naririto ngayon ay kailangang ilibing kasama niya. Ang palaging cool at walang malasakit na babaeng presidente ay tiyak na magiging isang babaeng killing god. Sa sandaling ito, gumawa din ng mga galaw sina Mason at Emmanuel para kumilos. Bagamat hindi nila naiintindihan ang sinasabi ni na Miranda at Roger na supervisor, alam nilang hindi malulutas ng pag-uusap ng mag-isa ang problema ngayon. Roger ang supervisor, ikaw na hanggal na babae ay naghahanap ng kamatayan. Magdadala ito ng kapahamakan sa kumpanya. Galit na wika ni Alice sa oras na ito. Ganun ba? Pagkatapos ay hayaan siyang subukang patayin ako. Malamig pa ring tumawa si Roger the supervisor. Naramdaman man niya ang pamatay na hangarin ni Miranda, tila hinamak niya ito. Click, click, click sa pagbagsak ng mga salita. Ang mga security personnel ng Hayos Corporation ay nakatutok lahat ng kanilang mga baril kay Miranda at naglabas pa ng kanilang mga armas. Handa na rin kumilos ang mga tanod ni Viscount Alex anumang oras. Saglit na tense ang atmosphere sa pinangyarihan. Sa sandaling ito, isang malalim at mahigpit na sigaw ang umalangaw-ngaw. Tumigil ka. Tumigil kayong lahat. Pagtingin sa tunog, isang matangkad at malakas na lalaking nasa katanghali ang gulang ang pumasok mula sa labas. Nakasuot siya ng maayos na suit, na may matigas na mukha at maikli, kayumanggi ang buhok na nakatayo na parang bakal na karayom. Nagpakita siya ng isang pakiramdam ng dignidad. Nang makita ang brown-haired middle-aged na lalaking ito, tumigil ang mga security personnel ng Hyos Corporation sa kanilang mga aksyon at ibinaba ang kanilang mga armas. Maging si Roger na supervisor ay nataranta at nagmamadaling umakyat upang salubungin siya, yumuko at tumatawag, Mr. Roy, bakit ka nandito? Mr. Roy. Hello, ako si Viscount Alex, ng Monster Clan. Nakita ni Viscount Alex ang brown-haired middle-aged na lalaki at nagpakita rin siya ng magalang at magalang na ekspresyon, gusto siyang batiin. CG. Roy ay isa sa mga direktor ng Hayos Corporation at isa rin sa mga shareholder ng grupo. Gayunpaman, si Mr. Roy ay hindi man lang tumingin sa kanya o kay Roger ang supervisor, ngunit dumiretso siya sa paglalakad patungo kay Miranda. Nang makita ito, ang mga magagandang mata ni Miranda ay may bahid ng lamig at pag-iingat. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin nito ng kabilang partido. Ikaw ba, Miss Miranda? Ang boss ng Prayosha Lowe's Pharmaceutical, hindi ba? Pagkarating ni Mr. Roy, inabot niya ang kanyang mga kamay kay Miranda na may tono ng malaking pagtataka. Nagsalita siya sa prayosya niya, at ito ay napaka-standard. Ako si Miranda, at ikaw. Tumigil sandali si Miranda at inabot ang kamay niya. Isa ako sa mga direktor ng Hayos Corporation. Miss Lowe, pwede mo akong tawaging Mr. Roy. Ang Capsule of the Heart's Light na ginawa ng iyong kumpanya ay ang pinaka-epektibong gamot para sa leukemia sa mundo, nang walang pag-aalinlangan. Masasabing nagdala ito ng magandang balita sa mga pasyente ng leukemia sa buong mundo at nakinabang ang buong sangkatauhan. Dahil ang Hayos Corporation ay nakatuon din sa layunin ng kalusugan ng tao, ipinapahayag namin ang aming taos pusong paggalang sa iyong kumpanya at kay Ms. Lowe. Kinamayan ni Mr. Roy si Miranda, pagkatapos ay nagsalita ng tame time at taos puso. Pagkatapos ay may malamig na sulyap kay Roger the Supervisor at Viscount Alex, yumuko siya at nagtanong, Maganda at dakilang Miss Miranda, maaari ko bang tanungin kung ano ang nangyari? Nagtaas ng kilay si Miranda at pansamantalang pinigilan ang pagpatay na nagmumula sa kanya, medyo kakaiba ang kanyang magandang mukha. Anong nangyayari? Kilala talaga ako ng isang direktor ng Hayos Corporation. Dahil sa Capsule of the Heart's Light, saglit na naging komplikado ang emosyon ni Miranda. Kabanata 750 siyam ang imbitasyon mula kay G. Roy. Habang ipinakita ni Ginoong Roy ang isang magalang at magalang na kilos sa harap ni Miranda, lahat ng naruroon ay natigilan at naguguluhan. Sina Emmanuel at Mason, na kumilos, ay nagpalitan ng kakaibang tingin na may parehong kakaibang ekspresyon. Ang nakalahad na kamay ni Viscount Alex kay Mr. Roy ay nanlamig sa himpapawid, ang kanyang ekspresyon ay hindi mapaniniwalaan na napahiya at nabigla. At agad na nagbago ang mukha ni Roger the Supervisor, bakas ng gulat sa kaibutura ng kanyang mga mata. Hindi niya inaasahan na ang direktor ng grupo, si Mr. Roy, ay magiging magalang kay Miranda, na isinasaalang-alang siya bilang boss ng Lowe's Pharmaceutical. Ang kanyang mga salita ay tila na puno ng papuri. Dahil dito ay nakaamoy daga si Roger the Supervisor. Naramdaman ni Viscount Alex at ng mga tao ng Monster Clan ang parehong pakiramdam ng nalalapit na kapahamakan dahil lihim nilang iniisip na masama ito. Si Miranda naman, bukod sa pagkagulat, may pahiwatig din ng pagiging komplikado sa kanyang kalooban. Dahil ang kanyang ina ay may malubhang karamdaman, at sa isang negatibong emosyonal na kalagayan, siya ay talagang nagtataglay ng ilang sama ng loob kay Ricardo sa kanyang puso. Sa oras na ang buhay ng kanyang ina ay nabitin sa isang hibla at higit na kailangan niya ang kanyang asawa, hindi niya makontak si Ricardo. Gayunpaman, ngayong narinig niyang sinabi ni Mr. Roy na lahat ng ito ay dahil sa Capsule of the Heart's Light kaya naging sobrang magalang ito sa kanya, hindi napigilan ni Miranda na mapangiti ng mapait. Maaaring hindi direktang tinulungan siya ng haltak mula sa libu-libong milya ang layo. Sa sandaling ito, nang marinig niyang tinanong siya ni Mr. Roy kung ano ang nangyari, tumingin si Miranda kay Roger the Supervisor na may malamig na tingin sa kanyang magagandang mata. Mr. Roy, hayaan mo akong hawakan ito, sabi ni Alice, na nagsasalita sa ngalan ni Miranda, at ikinwento ang pangyayari kay Mr. Roy. Pagkatapos makinig, si Mr. Roy, isa sa mga pangunahing direktor ng Hayos Corporation, ay malamig na bomb antong hininga. Sampal. Sa sumunod na sandali, ang sampal ni Mr. Roy ay tumama sa mukha ni Roger na supervisor, at nagnangalit ang kanyang mga ngipin habang sumisigaw, bastard. Nilalay mo ang aming Hayos Corporation. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang insultuhan at hindi igalang ang aming mga kliyente? Humingi ng paumanhin kay Miss Miranda, kung hindi, maaari kang lumabas sa Hayos Corporation. Dahil doon, tinakto ni Roger ang supervisor ang kanyang mukha, ibinaba ang kanyang ulo, at tumayo roon, hindi na ipinakita ang pagmamataas na ipinakita niya kanina, bagkus ay sunod sonyer na parang tupa. Si Mr. Roy ay isa sa mga pangunahing direktor ng Hayos Corporation na may 10% stake sa grupo at siya rin ang pinuno ng isang financial consortium mismo. Sa ganoong pagkakakilanlan, hindi madaling sabihin at gawin ang pagpapaalis sa isang manager na tulad niya. Sinulyapa ni Roger the Supervisor si Miranda na nakayuko, nakaramdam ng hindi pagnanais at pagkabigla. Hindi niya akalain na ang babaeng taga Prayusha na kanyang minamaliit ay igagalang ni Ginoong Roy. Paumanhin, Miss Miranda, humihingi ako ng paumanhin sa aking mga nakaraang aksyon. Sana mapatawad mo ako. Nag-aatubili, ibinaba ni Roger ang supervisor ang kanyang ulo at nag-alok ng isang mapagpakumbabang paghingi ng tawad kay Miranda. Isang malamig na sulyap sa kanya ni Miranda at sinabi kay Mr. Roy, Sir, walang halaga sa akin ang paghingi niya ng tawad. Gusto kong malaman kung ang aking ina ay maaaring mapangalagaan kaagad. Oo naman, magagawa ito. Ang iyong ina ang susunod sa linya. Tumango si Mr. Roy at sa kapinagalitan si Roger na supervisor, bakit hindi mo pa ito inayos? Oo, gagawin ko. Hindi nang ahas na magsalita si Roger the supervisor sa puntong ito at mabilis na tumango bilang pagsang-ayon. Sa sandaling ito, tumingin si Viscount Alex sa kanyang ama na nakahiga sa stretcher na may desperado na ekspresyon at sinabing, Mr. Roy, pero ang tatay ko. I'm sorry, Viscount Alex, lahat ay dapat gawin ayon sa mga patakaran. Maaari lamang kaming magpatuloy sa iyong ama pagkatapos na matagumpay na sumailalim sa cryogenic preservation ang ina ni Miss Miranda. May problema ba? Ang tono ni Mr. Roy ay nagpahayag ng isang pahiwatig ng kawalang interes at autoridad habang nakikipag-usap siya kay Viscount Alex. Nanlamig ang mukha ni Viscount Alex, at kahit nasabik siya at ayaw sa loob, hindi niya nagawang hamanin si Mr. Roy. Makalipas ang sampung minuto. Habang pinapasok si Kara sa metal na gate para simulan ang proseso ng cryogenic preservation, Pansamantalang nakahinga ng maluwag si Miranda at ang kanyang mga kapatid, gayon din si Emmanuel. Hanggat matagumpay na mapangalagaan ng cryogenically si Kara upang mapanatili ang sigla ng kanyang katawan, maaari pa ring mailigtas ang lahat. Sa sandaling ito, lahat silang tatlo ay may pasasalamat na tumingin kay Mr. Roy. Mr. Roy, maraming salamat. Ipinahayag ni Miranda ang kanyang taos pusong pasasalamat. Sa puntong ito, sa wakas ay nawala na ang hangin ng puot sa paligid niya. Hindi na kailangan, karangalan kong tulungan si Miss Lowe. Siya nga pala, iniisip ko kung interesado ang iyong kumpanya na makipagtulungan sa Hayos Corporation. Tuklasin ang mga misteryo ng buhay at gamot ng magkasama, at pagbuo ng higit pang mga gamot para sa kapakinabangan ng sangkatauhan. Tanong ni Mr. Roy na may punanibik. Well, kaya kung isa alang-alang. Pero paumanhin, nasa kritikal na kondisyon ng aking ina, at wala ako sa mood na pag-usapan ang pakikipagtulungan sa negosyo sa ngayon. Medyo magulo ang emosyon ni Miranda sa mga sandaling ito. Ang pakikipagtulungan sa Hayos Corporation ay talagang kaakit-akit, ngunit si Miranda ay talagang wala sa isip para dito sa ngayon. Naiintindihan ko. Tanging isang taong nagmamahal sa kanilang mga magulang at nagmamahal sa buhay ang makakapagpahusay sa grupong parmasyutiko. Tumango si Mr. Roy at sinabi sa paraang nagpapaginhawa sa mga tao, na bang siya ay isang matandang kaibigan ng maraming taon. Inilabas niya ang kanyang business card, na gawa sa purong ginto, at iniabot ito kay Miranda gamit ang dalawang kamay. Maganda at marangal Miss Miranda, ito ang aking personal na business card. Paano ba naman ito, bukas ng gabi ng alas 8, maghohast ako ng business exchange evening sa estate ko, nasa card ko ang address. Sa panahong iyon, tiyak na matatapos na ang human cryogenic procedure ng iyong ina. Maaari ko bang itanong kung pararangalan kami ni Miss Miranda sa iyong presensya? Ang kanyang business card ay kumikinang ng gintong liwanag at gawas sa ginto. Naglalaman ito ng mga detalye sa pakikipag-ugnayan ni G. Roy, pati na rin ang isang partikular na address, na may nakaimbed na chip para sa pag-verify. Ang kanyang business card ay hindi madaling ibinigay sa sinuman. Sa Alpine City, ang pagkuha ng business card ni Mr. Roy ay isang simbolo ng katayuan. Nang marinig ito, nagpalitan ng tingin si Miranda kina Emmanuel at Mason bago tumango at sinabing, okay. Tiyak na pupunta ako doon sa oras. Ngumiti si Ginoong Roy na parabang nakamit na niya ang kanyang layunin at tumango kay Emmanuel at Mason bago umalis. Kabanata pitundaan at anim na pong retaliation of day High tears. Pagkaalis niya ay bamulong si Mason kay Miranda, sis, ano naman itong Mr. Roy? Interesado ba siya sayo? Hindi mo maaaring ipagkanulo ang aking bayaw. Ang kanyang sariling kapatid na babae ay napakaganda, at kahit na iba ang panlasa ng mga dayuhan sa mga taga siya, walang alinlangan na siya ay isang bihirang kagandahan din sa kanilang mga mata. Nagsimulang gumala ang isip ni Mason. Nang marinig ito, inis na pinandilata ni Miranda ang kanyang kapatid at sinabing, ano ang iniisip mo? Big shot si Mr. Roy, paano ko tatanggihan ang imbitasyon niya? Well, I guess. Nagkibit balikat si Mason. Sa sandaling iyon, walang sino man sa kanila ang nag-isip tungkol dito. Ngunit nang banggiti ng kanyang kapatid na lalaki ang kanyang asawa, si Miranda ay napangiti na may bakas ng panunuya, at ikaw. Ang iyong hindi mapagkakatiwala ang bayaw. Huwag mong sabihin yan sis. Sigurado akong may kinakaharap siya, hindi niya sinasadyang baliwalain ang mga tawag mo. Si Mason, ngayon ay isang tapat na, tagasunod, ni Ricardo, ay ipinagtanggol ang kanyang bayaw. Mabagsik din ang ekspresyon ni Emmanuel, tama. May problema kaya si Ricardo. Nang marinig ito, napalitan ng pag-aalala ang paninisi ni Miranda. Ngunit sa sandaling iyon, tumunog ang kanyang telepono. Ang caller ID ay nagpakita ng hindi kilalang numero, Ngunit ito ay mula sa Prayosha Edoland. Nakaramdam ng koneksyon si Miranda at mabilis na sumagot, Hello! Asawa! Ako ito! Sa pagsagot, narinig niya ang apurahang boses ni Ricardo, Okay lang ba si nanay? Ano ang sitwasyon? Nasaan na kayong lahat ngayon? Mrs. okay ka lang. Ang mga pangyayari noong araw ay nakakuha ng maraming atensyon, at bagaman pinigilan ng mga autoridad ang impormasyon, alam pa rin ito ng maraming tao. Sa partikular, ang ilang mayayamang individual sa mga piling tao. Matapos magmadaling bumalik si Ricardo sa Imperial Garden, sinabihan siya ng isang kapwa residente tungkol sa nangyari sa maghapon. Dahil sa gulat, agad na kinumpirma ni Ricardo ang mga detalye sa tiyuhin ni Miranda at tinawagan ito. Ramdam ang pagmamadali sa boses ni Ricardo sa telepono, napawi ang inis ni Miranda. Okay lang ako, huwag kang mag-alala. Ngunit si nanay ay nasa kritikal na kondisyon. Hindi ka namin maabot, kaya kinailangan namin gumamit ng cryogenic preservation para sa kanya. Siya ay kasalukuyang nasa Alpine City, Houston. Mahal, maaari ka bang pumunta sa lalong madaling panahon? Nag-aalala talaga ako kay mama. Habang nagsasalita siya, nabulunan ang boses ni Miranda. Sa harap ni Ricardo, sa wakas ay naipakita na niya ang kanyang kawalan ng kakayahan at pagkalito. Nag-abroad ka ba? Okay. Sasama ako agad. Huwag kang mag-alala. Magiging maayos din si nanay, kapag nandoon na ako, ipinapangako kung ibabalik ko ang aming masiglang nanay para sa iyo. Nang marinig ito, napabuntong hininga si Ricardo na may mapait ng ngiti. Naisip niya kung nakabalik lang siya ng ilang oras mas maaga ay baka hindi na niya ito kailangang gawin. Okay. Sa wakas ay ngumiti si Miranda na may kasamang luha ang tango. Matapos ibaba ang tawag, sina Emmanuel at Mason ay tumingin kay Miranda ng may pag-asa. Miranda, si Ricardo ba? Umaasa na tanong ni Emmanuel. Oo. Malapit na daw siya. Tumango si Miranda. Nang marinig na sa wakas ay nakipag-ugnayan sila kay Ricardo, nakahinga ng maluwag sina Emmanuel at Mason, nakaramdam ng pag-asa. Samantala, Dad, okay lang ba si Miranda Mami at Lola? Tumangala si Nora na may seryoso at nag-aalalang ekspresyon, na parang isang maliit na matanda. Ayos sila. Hindi hahayaan ni Dad na may mangyari sa kanila. Nora, gusto mo bang mag-abroad kasama si tatay? Nakangiting tanong ni Ricardo. Oo. Masuner ang sumang-ayon si Nora. Young Master, pupunta ka ba sa ibang bansa? Tanong ni Vinny sa gilid. Ricardo, kuya. Napakurap si Fiona. Oo. Ang aking bienan ay may problema, at ako lamang ang makapagliligtas sa kanya. Kailangan kong umalis agad. Vinny, ikaw na ang bahala kay Fiona at ibalik mo siya sa Sun Moon Sec. Okay. Pagbalik ko galing abroad, pupunta agad ako sa Sun Moon Isle. Isinaalang-alang at inayos ni Ricardo sa ganitong paraan. Sige. Kumunat ang noo ni Vinny pero sa huli ay tumango. Sa totoo lang, higit na inaalala niya ang kaligtasan ni Ricardo. Ngunit kung isa sa alang-alang ang kasalukuyang lakas ni Ricardo, maliban kung nakatagpo siya ng isang powerhouse ng void reclusion level, walang sinuman ang dapat magbanta sa kanyang buhay. Ang dating panganib ay dahil nakalusot si Ricardo sa Broken Pulse sect. Sa labas ng mundo, ang mga sinaunang puwersa ay hindi nang ahas na direktang salakayin ang Ricardo. Bukod dito, kahit ang Broken Paul sect at ang Ancient Willis family ay hindi dapat maabot si Akot. Sa mga sandaling ito, tumingin si Fiona kay Ricardo na may pag-aatubili, parang may gustong sabihin pero nagdadalawang isip. Matapos lisanin ang Broken Paul sect, sa kanyang puso, nakita ng babaeng ito si Ricardo bilang kanyang tiwala. Nais niyang sundan si Ricardo sa ibang bansa, ngunit natatakot siyang magdulot ng gulo para sa kanya, kaya itinago niya ang kanyang mga iniisip. Sa oras ng Prayosha, alas tres ng umaga, sumakay si Ricardo sa kabisera ng Fagliusten kasama si Nora. Narito ang isang marangyang estate na sumasaklaw sa isang lugar na mahigit isang libong ektarya, na tinatawag na Mr. Roy Castle. Pagmamayari kasi ni Mr. Roy. Sa isang silid sa loob ng kastilyo, ang direktor ng Hayos Corporation ay nakatayo ng tuwid na may magalang na ekspresyon sa kanyang mukha. Gayunpaman, ang isa pang lalaki ay nakaupo sa isang leather na sofa, humihit-hit ng isang pambihirang tabako. Ang lalaking ito ay nakasuot ng half-face mask, at ang nakalantad na bahagi ng kanyang mukha ay mukhang sobrang putla, ngunit ang kanyang mga tampok sa mukha ay napakagwapo. Mr. Roy, sabi mo kaaway ng organisasyon ng babaeng iyon, ang asawa ng bastos na si Ricardo. Ang lalaking nakamaskara ay bumuga ng usok, nagtatanong ng may interes. Eksakto. Si Dante Black, Ayers, pati na si Gunpowder Empress at Lucifer, lahat ay namatay sa kamay ni Ricardo. Ang organisasyon ay lubusang nag sa impormasyon ni Ricardo. Hindi ako pwedeng magkamali sa asawa niya. Sumang-ayon si Mr. Roy. Mabuti. Napakahusay. Ang sinumang maglakas loob na saktan ang mga eksperto sa luhan ng ating Diyos ay dapat magbayad ng dugo. Tumango ang lalaking nakamaskara, kumikinang sa kanyang mga mata ang malamig at pagpatay na layunin. Makatiyak ka, tinanggap na ng asawa ni Ricardo ang aking imbitasyon.